marami na tayong batas para sa kababaihan. Pero ang tingin ko po, ang kailangan natin bigyan ng diin yung economic empowerment. Pagbibigay ng trabaho, pagbibigay ng suporta sa negosyo, pagbibigay ng oportunidad sa skills training, pagbibigay ng mas marami pang oportunidad para magkaroon ng additional income ang kababaihan. Dahil pag may sariling income, sila'y makakatulong sa kanilang pamilya, makakatulong sa kanilang mga asawa, anak. Yan. Kaya importante yung mga batas na ginawa ko, gaya ng Magna Carta for Micro, Small at Medium Enterprises, yung Barangay Skills Training Center ng TEST ang nagpapa-implement. Yan ay mahalaga na mapondohan at patuloy na gagamitin ngayong pandemic recovery, especially for women's groups. Ako'y nagagalak na yung mga natin sa nakaraang taon, mga kababaihan sa Real Quezon, even sa Quezon City, dito sa Maynila, hanggang sa antiking mga women's groups ang nakakabenepisyo sa iba't ibang napondohan natin na agencies of government. At nag-iiba talaga ang buhay pag meron silang maliit na pinagkakakitaan. Opo, yung unpaid care, yan po ay yung ginagawa ng kababaihan na normal sa bahay, pag-aalaga sa kanyang anak, sa asawa, o sa partner, o sa tatay, o sa kamag-anak, domestic work, yung ating paglilinis ng bahay, yung ating pagluluto, na alam natin, ang manager ng bahay, ang kababaihan, pero ang lalaki naman, asawa ay tumutulong din. Pero ito hindi sinesweldohan. Hindi ko nung sinasabing kailangan sweldohan ng pag-aalaga sa anak. Pero i-recognize natin na meron unpaid care na ang pangangalaga ng lolo, ng tatay, ng senior citizen, ay ayon sa pagmamahal at i-recognize natin sa iba't ibang mga pamamaraan. Hindi naman pwedeng tumbasan ng sweldo ang pag-aalaga sa pamilya, pero alam natin na yun ang trabaho ng babae at yan ay ayon sa pagkalinga at pagmamahal. At iba pa yan sa kanyang trabaho na ginagawa sa labas ng bahay o pag-work from home. Importante, bigyan natin ng appreciation at recognition yung domestic work and unpaid care. Una ay i-recognize and to show appreciation. Number two ay to prevent any forms of abuse on women. Huwag naman abusuhin na hindi na makatulog, no? At siya nang gagawa lahat. Pangatlo, sa mga maralitang mga babae na may unpaid care and domestic work, ay magkaroon ng compensation or mga programa ng gobyerno para sila magkaroon ng income maliban sa kanilang unpaid care and domestic work. So, hindi lahat kailangan bayaran, pero sa mga nangangailangan, magandang meron silang supplemental income para sila naman ay kumita.